Kuli. Maano ba magalaw? Magalaw. Jacoby, Huwag mo lang isali. kasi Tawagin ka lang. Posesyon. Ang martini yan. Sali mo pa yan. Ito mo pinatapos. Wala pang nanonood. Baka hindi naka-public, naka-private siguro na. Kasi walang nanonood. not sure. Sabi, Sa Facebook ka na lang. Maraming chismosa doon. Ang mo nararamdaman tama. ko dyan. Asa? Kuta. Paano ba yun?